Limbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya timday mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay pa nagsuporta, ken panagdingdingeg. At sakit ni Orayan. Imawag ito iti sekretarya ni Mr. De Los Reyes. Saan ka na matuloy? Nagpaitaray ka na iti ospital. Ni Lisbeth ti paspasungadak Margot. Matuloy matlang ata? Sir, adadimteng. Ni Lisbeth? Nagpungkan ti kaus na. Inatil nakmanin. Nagkasin ti kadwana na pintas. Ni Maricho. Among kadi, day taapapai. Day ta kaditi balasang iyo, Sir Amir. Napintas akas kini Madam Margot. Napagustuhan na kiti day ta nga imbaga mo, Nesto. Saan nga agul-ulbot na kiti matam? Talaga adyak nagbitot, itinsuot. Purian niya nga tatikawas iyo, Madam. May bagay lata kada kayo. Kasla nakikita kong tikadwa ti balasang iyo. When? Isulakit di. Agam amudan sa kinikristal nga apo ko ni Sir Sigmundo. Day jay nakapimpintas nga apo ko nila kay Sigmundo. Kastangag peso, Madam. Di maray na minsan itipaskan iti mansyon nila kay Sigmundo. Makadlawak. Tatamalat tantag sarsari na, Honesto. Anyan, Amir? Oray ka lang nga makasindag ni Lisbeth. Kalpasan na, mangrugin ti programa. Daga ko man ti kwarto, hindi kasti nga oras sa Delfa. Ni ka di manan mamang mo ti pampanunutam. Nakaikadang ako namang. Makaamunton, nagpungtot ni Mama Hinton maamuan na sinupyat ko ti pagayatan na. Wala barang maabatan na kantumat lang. Naibagagmat ken kuwana. Asaan kayo ngagpada iti arapa? Awan ti plano amang surot kan kuana ijay abroad amang. Saan kami nga agpada iti dalan akayat at aluntunan? Kan, saan to ang mapasamak kanyak tinagbalin agasat na? Anya? Sige amang, sumurag ako niti kwartok. May ramraman kayo pa'y ngagpuyat. Sige, sarsardang pa'y magkindiya. Saan ko naman na may bagan ni Adelfa na idya? Kaspaset na kaparambak. Ada kayat ko ayam amu kada kayo. Amay sa ama kagapo no apay anatipon-tipon tayo. Intay man patak deren ni Honesto Martinez. Sigod nga empleyado ni Mr. Sigmundo de los Reyes. Ngem, adan iti babaag ita. Iso, tipos gat amang imaton iti negosyo kay Iloko. Adlawan kayo, Manong Honesto. Nalain kayo kay magbitla. Agner-nervyos kan sama. Sana kami na nairwam, Elizabeth. Di matao na ka ni Mr. De Los Reyes. Nakapasyara ko ng di balayda. Inkuyog na kiti ni Maricho iti na minsan. Agam amuda ngamin kini Kristalin. Kung nagtupian ni Maricho tinakitak. Saan mo't nga masidag dito eh? Nakita na lang ti sigo da kaya nayat na. Di na matin mapanawan. Tila babal ka na awis ka dagiti barkadak. Napintas dito yung balasang ni Sir Amir. Modernang agkaw-kawes. Kasla suplada. Tuloy mo pala ang kaginom niti palay, Lisbeth. Kasla naruam ka ngamin inom iti nasangar. Masurunak lang namin kini Marichotag. Pulos asan ngayon masidag kanyak. Tila babawi ka na awis kan kuana. Naibaga, tanapanunot mo matlang ti imay. Sigurado damagan da ka na iti inawis ko sa ngayilik no saan da ka nakita. Anya ti makunam ka ni Honesto? Dan, apa yung damagan nyo kanyak? Sa anak mo't lang ata, nagbindot, iti panagtalag ka kuana. Well, langan natin nasingpat. Kan, guwapo. Dahita, ti may isang atraksyon ni Honesto. Puwisita ka talaga. Saan ani Maricho ti kasurun ko? Ha,
Tsak magustan ti marikliknak iti daychay nga onesto. Nakaragragsak ka itay kabayatan ti pasken. Nakapimpintas ka. Aglalo ta may bagay ti kausmokin ka. Agam, apay kurang nalangan na kaya't nakakaram ka man. Itay pailaang ngagtep-tepalak. Ang burburag ti darak aging ga ita. Numabalin na kumaatong patungpaan ka itay. Uray maibabain ka iti kaduan nagiti tao. Dahil tatusan mo nga aramidan. Butbut nga nak, ha? Rabin, nabanno ka. Kaya't kung tiagin na. Awan ti matmaturog, aging ga iti saan ta makapaglinawag amira. Kunam nga ta, ajak nadlaw, akas taunay ti panang talyaw mo iti dayjay amaricho. Pinalpaliiw mo gayam nang ititigtignay ko. Nagbidot ka. Sana ni Maricho, tikit kita. Saan kan nga gulbod pa'y? Amok no kasano ti kinaalikutag mo iti babae. Sana ka ni Maricho. No inaramid ko na ita. Ad-adan akaguranak ni Lisbeth. Amok, adi mo aklunan ti basol mo, Amir. Ngam no mapanagnagkak ti atap ko. Aramidik amin akabailak. Tapno madadaal ti relasyon nyo nga agama. Saan pa kabalan ni Lisbeth ti agbiag, no awanak? Kanursi ka. Tandaan na ita, Margot. Balpalaagan na ka di, ha? Pudno mati ko na. No saan ka nga nakabalay? Adda ka di kastoy abiyag mo, ha? Malagikon ni Onesto. Uwan, isulaang ti makatulong kanyak. Awagak. Barkada ka no dayjay amarityo ni Kristalin nga apo ko nila kay Sigmundo. Ang mga nuuray dayjay a Kristalin. Amok no kasano ti kinagamrod ni Amir. Nalaing agpamarang aging tutulong. At nang nangag ko, may panggap iti kinabaknang dayjay alagay. Hello, good morning. Sino na ito eh? Kanya ti may paay ko? Onesto, ni Margot daytoy. Takayumad kaya, madam. Apay ka di? Anya ti nagtulagan nyo kini Amir? Kaano ka nga ibaon na ka iti probinsya? Dahil dati saan mo tayo nagtulagan, madam? Adun sa di pagkakumikuman na. Kan adamat na kiti palapalagpas nila kay Sigmundo kanyak. Mabalin ka di ngagkita ta? Sige, madam. Iti opisina? Diyak kayat dita? Amon siguro dayjay kabarbaro a restaurant. Amok dayjay. Masasanamahan kami kan Sir Sigmundo. At dapay namin sana nagpakuyog ni Kristalin. Kadua na ni Marichu? Ha? Madamdaman ton ngagsarita ta. Magaluwad ka kanya, Kamir. Saan asyak tiluklok ko am? Nagsapan nga umawag ni Mama. Anya nga tatibaga na. At tibtibayo akmatan. Hello? Hello, Adelfa. Onya, namigat kayon kinitata. Nasapa nagkapi ni Amang, Mama. Napana ni Joy Farm. Isu ka titi kayat yung kasarita? Sikat di kasarsarita. Isu asikalangan ti pangibaga kiti dayto. Plano, tiag bakasyon. Kaano, Mama? Diyak ba yan mo? Basta, agdaktulat ta ditan. Saan ka di aday tatiyor urayam? Agam, apay kasla saan ka maragsakan? Nasaya at no, agbakasyon kayo, Mama. Dalaan di kayat ko ngay baga. Parang makaawag ak tumanan inton rabi. Tapno makasaritak ni tata. Ala, kasta nga rodan. Bye. Anya nga tati pangpanggapan ni Mama. Kasla, nalamiis ti panakilangan na kanya. Anay ko, nagsakit yung ulog. Nagubalak pa yun iti banyo nga sa anak lata na usawan. Doon man mas kalagkapi, Benji. Napapalanta. Ni Amir? Tantay matarin mo rin ti kwarto yung madam. Saan na nga tanak kainta kinidda? Kung ka dito opisina ni Amir?
Diyak mo, madam. Kapay nga ta. So tilot man day ta abot pangit at namayaw awan ti sakit ti ulo. Hi, tita! Good morning! Ayan ni daddy. Agkapi kay kadi, Madam Lisbeth. Saan pa, Benji? Timplahan kayo. Saan pa yung nakmat? Oh, Lisbeth, at takamit lagayam din ah. Uwan, tita? Ayan ni daddy. Napinda sa damag da ito, Adil Fapok. Naimbag man ta nakapanunod ni mamang mong agbakasyon. Diyak amo na apay akalata nakapanunot amang. Nakaragrag sagak. Nagsinay ka mat. San ka di amaragsakan? Agtibtibayo ak amang. Amang ano niya ti pangpanggapan na. Saan ka mawatan? Mailiw ka kan ni mamang mo, saan ka di? Uwan, mailiwak ka ni mamang. Katamok mo, sa mailiwin ka. O kano di sangbot na. Saan naman ngayon baga? Kaya't nakasurprisahan. Masapol ngagsagana ta. Adumat ka di mano ka partin to. Naragsak lagi di dito inge sa sangbat ni Victoria. Saan na sinag nga agama mo da marriage kon Crystalline, Madam Margot? Kaya na yat sa ni marriage iti may sa nga executive iti may sa kadagiti negosyo nila kay Sigmundo. Ket inawis na din maray iti pasken. Kaya't munsamot lang iliklik ni Amir. Saan kayo amaawatan? Bayamon no saan nakamaawatan. Siguraduam laang day nga ibagbagang. Dahil iti amok, saan naman nakibarkada ni Crystalline? Pili lang dagiti barkada na. Gapo siguro, ta may sa bilyonaryo ti apo na alakay. Kaya't nangaroda sawan, nga awan pa'y nobyo na. Dahil ti Jack masungbatan, madam. Nulabsan ti agsao, Jack tayo naasipgan ni Crystalline. Dahil di lang panagkukuyog ni kada Sir Sigmundo anangan iti dadya restaurant. Uray ta adan tay order ta akanan, mangantan. Ituloy ta teg sarsarita. Di mo taada ka doayo ito eh? Awan gayam, ni Benji. Inakayaban, ma'am. Saan nakapanawan? Awagat latan. Ang damat ti kotse. Napanan nga rod ni Benji. Anya tinagluganan na. Dad? Mas daw kayo lakit din saan niyo makita ni Manong Benji. Nangag ko tinagsaritaan da kan Tita Margot. Ada na pananda. So dino? Diyak na sigurado. Dinamag ni Tita Margot no amo ni Manong Benji ti opisina ni Manong Onesto. Awagak man nga rod ni Benji. Itaman pa yan nagpaimaneho ni Margot. Kaslam mo konti rin ang ni Margot kani Onesto. Sir? Nagkuyo kayo kali kani Margot, Benji? Bun sir, nagkita ka ni Sir Ernesto iti restaurant. Nangag mo ka nito, nagsaritaan na? Saan sir? Nagtugtugawak lang dito yung unag tilugan. Inayabanda ka ng aldaw, ng rimarag matla dagos. Sige, sana baling araw tayo. Bye. Dad, tapna mo yun. Agat-atapan na kayo ni Tita. Pagimunan na ni Maricho. Anya ko mati mamuan na kani Onesto. Nagdamdamag ni Madam Margot, may papan kada Maricho kan Crystalline, sir. Angam, saan naman ang dinamag? Noad dan nobya iti may sa kadakwada. Kasano ko makit narigat amasit gan ni Crystalline? Dahil tama ti ko nakinukuha na, sir. E dinto ani Maricho, nobyo na ni Archie. May sa kadagiti executive ti korporasyon ni Sir Sigmundo. Nagsila na kanumatan. Uwan nga yan, nalpas mo kanin, nagiti pinaykamakam ni Sir Sigmundo? Nalpasan, sir. Nagsaga na ka nga ron. Oran niyang aldaw, manipo dita, agluwas ka amapan, iji syuda. Alam na nga paiso ti pangpanggapan ni Mama. Kailangan na napanunod na ti agbakasyon. Sana mat ngayon baga no kaano ti sasangpit na. Talaga mariribukan hak. Kasaritak tumankit din ni Camille. No kaano nga agpasyar kami dyan nag-applyan mi. Sakbay ama kasangpat ni Mama. Masapol nga dan pagtrabahwak. Awan tun ti mabalin na pa'y. Sapay ko mata maawatan na.
Itay-pay nga agriring ti cellphone ni Onesto. Apay ang di sumumbat. Yak lang makaanos nga agure iti mabayag. Hello, Mrs. Rodriguez? Miss Margot ko nam. Itay-pay nga awagan ka. Ma'am, pasensya kayo na kuman. Naiturog ko gayam. Anya ka diti orasan. Pasado alas 6 pa lang iti malam. Nasayat ti biyag mo iti opisina. Apay a pinanawag nila kay Sigmundo. Ada ako dito Ilocos, ma'am. Kasangsangkot ko. Saan ka di ana ibaga ni Sir Amir kada kayo? Anya? Wow, ha? Tita Margot. Masangasal nga wagan niya ni Manong Onesto. Ada ko maladamaga. Ada ka numad ta ni Jay Ilocos. Ha? Awanan ni Manong Onesto dito Manila? Oh. Apayanas daw ka, Lisbeth. Aniya, ti pakasagnam no adan ni Onesto Jay Ilocos. Kasla, malidayan ka pa eh. Anya ko mati pakalidayak? Anya ti bibiyang ko, iti dadya lalaki? Agulbud ka pa eh. Saan kan nga agin ko kunapay? Saan ka mababalaw? Guwapo ni Onesto. Hoy, Margot! Di nakipadpadakan ka. Saan nagtatakon iti lalaki? Sika, kwarta ti pagtatakunam. Apay sika, di mo kasapulan ti kwarta? Awan yung magbagak adya kasapulan ti kwarta. Ta syempre, agmay-may saak nga anak ni Daddy Amir. Baknang ni Daddy. Isukit kang naklatay ti kwarta oray sa anak kadumang dawat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masurunak man iti dayjay a babae. Diyak lang at abakatapal. Tumpa-tumpa aglakuman. Ang mga natod da kami ken Amir tegsubang. Siyempre, kakaiso na nga anak na dayjay. Kanunungat na laki ti. Kagura na kindi. Iti dayjay ang kinagwapo ni Onesto. Saan na nga ta? Ama kurso na daan? Nagpintas lakit din tabukok. Bagay mo launay na itakawas mo. Kay ngiingas mo atalka ni mamang mo. Agyaman naklawanay amang. Ngam papanam ka de. Kasla, manggagkuitaya nagsarsarita kayo ken ni Camille. Nag-text nga rod kan kuha na ni Ma'am Emily. Tinangawat iti aplikasyon maybe. Dimtan ka nun ni Sir Onesto. Honesto. Iso ka titakin ko ay tinagaplayam. Saan amang? Iso ka no tinapusgan amang imaton iti kumpanya. Kagap-gapo na kanoy dyan Manila. Masango na kayo nga rod. Napanduglakit tiya nagbiyahe. Adamat ni Ma'am Emily. Iso ka no ti sekretarya ni Sir Onesto. Apay kas lama ka pungtot titimat mo, Margot. Anya tinapasama. Kasano ajak makapungtot, Amir? Pinapainan nagkit din day ta, Lisbeth? Awan sa tidiyo para kinawatan. Kanon to nga kasunguan kayo. Talaga at din tumapasamak day ta. Anya ay tinagsinong batan niyo. Kurang laangan iparupa na agrup-rupa aga kwarta. Baka muka kumalangin namang paspasin siya ka ni Lisbeth. Amom nga adda pagdaldalanan na. Awan tibibiyang ko. Uray anya ti pagdaldalanan na. Inigdap na. Ay, saan nakabalan tagbalin nga ina? Dahil tati pagkamtudan na. Check niya pa pa, tinatulad nga gipulong kada kayo, Dad. Iso sa akin basol. Imparupam ka nung amin nakarupurupa ti kwarta. Talaga matatilang kinabaknang nyo, ti kinamat na kada kayo? Isbetarak. Nadanon ko kami na makisarsarita ka nung kinimanong Onesto iti cellphone na. Nasdawak. At kagaya man ni Di Ilocos. Katno ka ano lang hindi nakasaritak. Masapol kami namang rogin ti kumpanya.
Kuna ni Emily, amasaggaan una yan lagi tinag-apply. Kaili ko kanukit din? Saan akas kini honesto ti pagpatpatayak, Dad? Nakaduwa gwapo nga gararan kanya? Diyan ka sa pulan ti lalaki ti biyag ko. Masurunak, ano ka sa pulak na kiti barkadak? Saan tak mo tamasang mo? Ay, kakurati kas tayo marikliknak. Ish, palagip ko lakit nga di manong honesto. Ano di kaya tasawon da ito eh? Saan? Saan nga iso ti klase ti lalaki nga yata? Margot, agin-inom ka. Uminom ka, no kayat mo? Elizabeth, kumay ka man dito eh. Apay, Dad! Kaya't kung ornusan ti Dio pa nagkinawatan. Awan tirong mga pagsubangan nyo. Kasano adyak masungbatan ni Tita Margot, Dad? Pagbibisin na nakit din iti lalaki. Abangan hotel mo nim tumatlaang dahil tangay magam. Kaya nyo talagang agsinungbat kayo? Tanangin nyo tiyagsaw. Lawlawangan nyo anay bagtiamin. Nakamukay na makisarita kin Tita Margot. Wan kayan, Dad? Kumayugak tumanlangan ka na kayo? Sabi no? At dan sa akin di pagtultulagan yung agama. Mapan ka DJ Ilocos, Amir? Kat sumurot ni Lisbeth? Un-un na andak mo't ngamin. Kalkalpas may kinimaricho nagsarita. Intun mapan kayo makisarita kini Sir Sigmundo. Sumurot akto kada kayo. Takayat ka no ni Kristal, ti makisiningad kanyak. Nawatan niyo? Kita ka nalangan. Makamo kayo. Urek subang kayo. Kung kunam ababay. Ay, talaga masango ka kasarita. Tay-tay simbang budak manipo di J Farm. Nagarami na kiti abon ti kaldeng di talikod. Ugat kumusta nga tinapanan niyaw? Mabalin mi ka ng timang ruginton bigat amang. Kamaudyanan na. Adamat lang yung trabaho. Ay, maragsakal na para kang kadil pa po kanapintas. Agyaman ako na amang. Amok. Agdamay sa atao asan amaragsakan para kanyak. Nay. Kalat mo dyan na limid ay tilangam. Saan kumaday ta di panunutam? Kasano nga raw damay pasnik mo tiyag trabaho? Diyak namin malikli ka na panunutan amang. Ngam, saan tayo manlangan alagi panday ta? Nay. Ni mamang amang. Umawawag. Ay, agtimbayo akmatan. Amo karabi yun launay dita, Adelfa. Nang pinadas ko timawag kan ka. Agsarsarita kami pailangan kani amang itay imawag kayo. Adalaan sumagmamanong asikaswak sakbay nga bakasyonak. Saan na pa pinalubusan ti pagtrabahwak? Kasta gayon. Saan ka nga gliday? Agkita tantumat lang. Sa dino nga rodan kaya ni Tatang. Simre ka ni di kwarto na mamang. Nabannog ka no. Nasip nga tanan nagaramit iti apon ti kalding di talikod ti balay. Ay, no nakagagagot pa lang amin. Nagaduwa tarakit na. Paasikaso na lakuman iti sa bali ti farm. Inurugan nakitinday ito yung amir. Hindi to asin. Narik na tininong kong arak. Jakit din makaturog. Talaga tayo chay, Elizabeth. Awagak man kit ni Benji. Bareng siririin pailangan. Amangan kit din agpay sa ti ibagbaga ni Elizabeth. Amo, anaasang idikaububingan na ni Amir. Nakapimpintas atin teenager ni Crystalline. Hello, Madam Margot? Naimbag ta siriring ka pailaan, Benji. Adala kayat ko damagin kan ka. Anya ka di day, Madam? Naibaga ka din ni Amir no kaano amapan kayo makisarita kinila kay Sigmundo? Ni, jak amul day ta, Madam. Kayat ko nga ibagam to kanyak numapan kayo ijay. Saan na nga ipulpulong kini Amir? Maawatam?
Kabayato na jak pa'y nakapadait iti uniforme kamang. Dahito'y pailaan ti kawas ko. Kastoy ka no ti Maris ti kawas mi. May bagay na tamaris kin kapok. At dangag minarti kinapintas kin kinaputa mo. Ay, wan gayam amang. Dinamag na kayo ni Mamang Idirabi. Kalat mo ito na nagtuglepak. Indon maminsan lang na kasaritan nak. O kaya niya rin bagana. Naglaingag ka rin ni Mamang. Ay, amo ka nam na mga bakasyon. Oray sa anan. Jak impadlaw ti panagtibayok Idirabi amang. Sige. Umuna nga roda na rumwar. Agpukan kami pa iti kayo kan kawayan kan ni Restituto. Kurang ngamin ti kapat ko nga apon dagiti kaldeng. Ni Madam Lisbeth. Nagpintas lakit din dito yung anak ni Sir Amir. Agkapi tayo pa'y, Madam. Ay, napintas sakit iti ririinga manong Benji. Nakita ka Idirabi Anda ka sarsarita mi ti cellphone mo. Napintas ka di ka sarsarita? Nervyos ka sa matan. Rinabrabi iyo pati naginawag. Ni Madam Margot Dayjay, Madam. Oh? Talaga? Ni Tita Margot? Wala kayo ipulong kayo kay ni Daddy. Kayo tiyo? Ni, saan Ay, talagang ipulong kayo. No di yung iba kati nagsaritaan nyo kay ni Tita Margot. Ano ti mapampanunot dahil siya, Lisbeth? Nagado ang restaurant. Iti pa'y coffee shop lang. Kasi nagtibalay nila kayo simbol, no? Namuna tanarikat ang pagparkingan ni siya. Sa kunanay tayo asumaronon. Awan pa'y man. Awagak man kendi. Tsak la kumakaya tapagustuan. Taadot niya si Kaswa kaya opisina. Ang mga nagpauyon tumaran kanya. Dad, nakadanan kayo ka din, tita? Nandani kami makabato iti mansyon nila kay Sigmundo. Anya tinakakat-katawa? Dad, saan nga iti balay nila kay Sigmundo tinagturagan tayo? Iti coffee shop. Kabatog ti coffee shop ti balay dala kay Sigmundo. Nagtagaya man ti mansyon. Benji, ipaigit mo dita. Muna ta saan ko pa'y nakasarita ni Honesto. No, kumusta nga tan? Anda sumarsaro na kotse ka na kami. Saan mat ati kotse ni Lisbeth? Nadlaw ko tigagar ni Adelfa. Tao mo nangal daw kasi sarak na ti trabaho na. Nakita mo at kadagat ti mata na tiliday. Amo, mariribukan di abo ko. Ay, kasadun tulang at ang agbayson. Nituloy ni Victoria ti panagbakasyon na. At maduktalan na saan. Adi tinungpal ni Adelfa, tinagtulagan na. Ay, oray siyak magipagbarbarikot. Makarasan ti kinagwapok iti na ito. Nagsaruro kayo lang din tayong ka ni Lisbeth, Margot. Na yun ang tinorder mo, Benji. Sir. Kinapot no, Dad. Kadwa ko man ni Maricho. Saan na nagtuloy? Tadamot gayam ni Crystalline edi Hong Kong. Agalwat daytoy abenti kanya. Natulagan lakit ti Lisbeth. Tita Margot, apay adi kay matagtagari? Adagayan pa panak. Panawan kayo latan. Margot, adda ka lang aruran. Agkukuyog na ito. Ang mga kayat mo tagpasya rin yung opisina. Agpapuyog at kindi kini Benji. At napatay ka pa kasakulak ka ni Benji. Saan lang ang driver ti trabaho na? Sana bale, enton maminsan lang ang nagpakuyog akin kwa na. Okay, driver mo ni Benji. Mapagtal ka. Inulakak ni
ni Benji asaan nga agipulpulong kini Amir. Ni Lisbeth kit din ti. Kasano nga ta, anaamuan na ti amin. Amok, akayat naklaang asutilin ti loka. Awagan nakpailaan. Hoy! Anya ti kayat mo ama pasamat? I love you, Tita Margot! I love you, tarupam! Ibagbagat ka ba kayon? Saan dag akabailan? Tinutupan niyo pa iti palabog ko? Maputin kayon sa laon ay nga isukat ni Daddy, iti kaubingan na. Dayta ti saan kong ipalubos? Ampom, Tita Margot, awan ti tarigagayan ni Daddy asaan na akabailan na bunoden. Plano ng sapay nga agawan, di kinabak ng ni Sir Sigmundo. Anyang tulakit din kini Crystalline. Pagtalipan magkit din, Dayta Elizabeth. Anong akayat taklang pagpungkautan? Clerk nagpaiso ti trabaho. Kasla sekretarya nakmatlang ni Sir Oneston. Tamaki opisina kan kwa na. Numuna tayong pakada na arumwarda ka ni Emily. Tada ka nugatangan da ijemol amasapol dito opisina. Kabisadok tago sa ti computer. Diyak pa ilang matamot ti aramidag. Dito lang arudan. Kadaw mauawag. Hello? O sino da ito eh? Apay ababay ti simong ba? Di honesto. Siyak ni Adelpha. Siyak la tinabati dito opisina. Ada na pananda ka ni Ma'am Emily. Kasta ka di? Mapayak ti payo akmatan. Naimbang tanda kakatulungan ni Emily, Adelpha. Ti amok na road circuit. Clark lang ti trabaho dito yung kumpanyayo. Agyanak gayam dito yung opisina ni Sir Onesto. Tapno adda may baon na adagos. Aglalo tagarog-rog iti kompanya. Ano pa lang ti problema? Nabayang ka ka din nagtrabaho? Anya itayan tinagan mo? Nalipatak mo tayo. Adelpha, sir. Nakikita tayo idin. Nagkuyog kami kani Camille. Kasakbayan day di pa naging ginad na. Sak malipatan day di apagtang. Makapali kagaw. Kaslasan ako na makasubli si Bibiyag di Manila. Manangaasi ni Apo Diyos, sir. Tay tamang ti magustuakin ka. Positibo apa nagpampanunot. Padasag man nga ron nga awagan ni Onesto iti cellphone na. Okay, sir. Adda kinaturay iti boses ni Sir Amir. Kagangay nga ta iti baknang kanegosyante. Kasla na kan-anos mo ti panakisarita na. Malagip ko lang arudmanan ni Mama. Abos ta di makalak nga awan amak. Sapay lakit nakaungungat. Itaman langan na nakarik na akit ikastoy. Idi ubingak. Umapalak no makakita ka dagiti kapatadak akakuyog ta dagiti dadakkel dang agpasyar. Nakasungsungbatan ni Onesto. Nakasublingatan iti opisina kat makumiko man. Unak pa na iso ti kasarsarita mi tayo. Asino nga rin tayo? Ni Adelpha. May sakaragiti clerk. Kasla sekretarya ni Onesto ta agtrabaho mismo iti opisina na. Nagpao? Ti pa nagsarita yun? Siyempre, nag-amo kami. Nagkita kami din. Kasla tsak matandaanan tilangan na. Madlaw iti timak na nasingpat. Balasang ka di dayjay? Napintas? Ininaw na lang at apas set ngam ni Lisbeth. Saan ka di akas jay ti magustuam? Sa palimanan ti pampanunutan Marco. Sipnatan kayo manan iti farm, amang. Di kayo ka di mabambanog kat nataangan kayon? Ay, nagatubay lang din. Iti tayo nagawid kapok. Nagnagnaak ngamin.
Sa inawis dagdag iti nalabsag ngagtutungtong. Ay katanya, kumusta ti mo nangal daw mo ti trabaho, mapo? Nasayat madamang. Imay itay bigat ni Sir Amir. Yakin ko iti kumpanya. Ay, kasta ka, day. Naira na nga minarimor ni Sir Honesto itay. Iso asyak ti kinasarsarita na. Nagpintas ti boses na amang. Kasla na singpa. Wow! Tita Margot! Nagpintasan di lang nga na kasi kawil dita sofa. Nakaigam ti may sanga imay ti kupit o ti alak. Kabayatan ti pa nagsususop yu ti sigarilyo. Sa anak apaatiw ken ka, no kinalapsat ti pagsasaritaan, Lisbeth. Wow! Uray ubing ka ang siya. Makikun-kontis kayo gayam kanyak. Ang mga no kayat mo ama-amuan, no asino ti kinasarita ni Daddy mitay bigat, may sa kadagiti balasang nga empleyado na. Uy! Agsilos kayo man nga tanan niya. Ang mga no si katagselos. Dinayaw na ti kinasingpet ni Adelva. Kurang laangan nga ibaga na akas jay kuma ti kinasingpet mo. So? What? Ha? Ano ko ba tibibiyang ko dita? Ha, Tita Margot? Nagsasaw kayo. Kasla saan kayo ang makabuong iti pinggan? Kat, anya ita na naalas ti ugalik? Kat si kamo ta babae. Awan pa anak mo. Saan mo kabailan kag balin ngayon na? Talaga anatangsit ka. Kasta ka diti panang padakkel kan ka tinap. Saan mo iramraman tinak? Gapitikas ka na kayo babae tibiyag ni Daddy. Napukaw ko tinak. Mawanam! Mawanam! Nagawan apain mo? Magbagkawan na kidit! Gapumatlakan ka! Ha! Sige! Dadaan ang aming dagitan! Pwisit Anya, ka! di mapaspasamak ka na kayo. Apay nga sinsin nung bat kayo. Amir, naimbagtadakan. Dad! Di yung ibaga na ito ang babae ti kanunungan nyo! Anya nga min, ti problema yo. Na ito ang babae ti nang panakalit ti problema. Idildiling nak iti na yung empleyado yung jay loko sa nakasarita yung bigat? Naalas ka no ti ugalik? Saan akas na ti panangibagak? Saan ka nagparbo iti sa Lisbeth? Saan nakapagbali ng naubod? Sumarag ka ni ti kwarto mo, Lisbeth. Pumano ang paikit din, Dad? Impyerno rin balay! Woo! Oh, anya man na ito'y, Margot? Sige! Kanunungan ti anak mo! Ay, nagrabi ka lagit din ng umawag, Victoria. Naimbagta siriring kami pa ilangan ni Adelfa. Kumusta ka ditan? Nasayaat mo, tatang. Ay, makabanduglaan mo tagduma. Malagip ko gayam ni Jamin. Ha? Ay, nisanang lang ina na ti pagadamdamagak. Manipod pimanaw di lugar tayo. San ba yung nagsubsuble? Bak na nga taon na yan. Bak na nga negosyante ka no, ti pagpapayan na kas driver. Ngamusan ka numatlada ito, di trabaho na. Anyangay ka no, tatang. Amangan mat no ada illegal ang negosyo ti amo na kat madamag tayo tulangan ang nakabalutan. Ay, dahil talaga nga, ti saan ko nga mo. Saan mo't nga ta? Nga masiguro ka ni salang. Konektado ka no, dagiti nabibilag ang negosyo. Kasaritak man nga rubit ni Adelfa, tatang. Rabiin, kat oras mat tandipan naturog yun. Ay, wan, sige. Mabit lang, tinda kaya ba? Ish! Ang burburak pa lang titara kinil Tita Margot. Lusan lang nga tanim ni Daddy. Heh! Saan nanam naman nakabala ka dang randa dya babae? Nang talaga adang rak. Siguro, maragragsakan ni Dan. Yung nagbidtot. No pagarupil na adjak sublian. Pasapo lang makapanuno takiti pang balis ko kankwana. Makamuditan na niyan to ti mapasamak kada kami. Turay ko lang tibigat ang makapagsarita ta, Margot. Saan ko mga minarumbang ngayon dilig mo itimpliyada ko? Andi yung pa'y nakikita. Lukas ka una, apa nang dayaw mo kankwana? Naistoryak lang matkan ka. Kaarig na si ka ti ina ni Lisbeth. Kat iparupa
Salamat kanyak, adak ka ba ulan tagbalin nga ina? Sana kastati kayat ko, Samuel. Di mo ko matinutupan. Kasanon, no sana kadimtangi, di rabi eh. Naimatangak ti panang dadaal na kadagiti na bati a koleksyon ko. Nasaya at kaditi kasta nga aramid? Pagsangon kayo to. Tapno makapagsarita kayo ano saya at. Kayat ko, ngagkapya kayo. Anyo na tadi kaya't aparwarin ni Mamang Amang. Nakapayimpayagan day jay at po. Malagip na pailaan ni Hami. Nalagip na ba't lang at pagsaritaan na? Panagkunak Amang. Ada pa'y lagura na kankwana. Iramraman na pa'y ti amo ni Hamin. Amangan ka nun dadaka sa negosyo na. Ay, bayamon tinam. Tila malawlawat na. San lagi siya makadanon kan sanang dito'y mayat lagtan. Nukas pangarigan. Nagkita kayo kan Hamin na Delfa. Ay, ati aramay na mapaw. Tapnoan niya Amang. Adamanin basol ko kani Mamang. Tangal ni Mamang tibiyag ko. Awan ti mabukudak a desisyon. Tsakla mo na niya ti aramidan na no maduktalan na arilugya kung tinang supring iti pagayatan na. Ay na, saan mo na pampanunutin dahil sa apok na madadaal sa pintas mo? Ang kapaymat kaya manalpasan ang talon si Tilugan, Benji. Tingarod kotse ni Margot, din nangig ko nagungor. Kastangag pa sir. Itaman pa yan na sapa aping manaw. Nangagkoy tayo nga adda kasarsarita na iti cellphone. Sige, inak nga ro na nagdigos. Sakbay, amapan tanto ija opisina. Intanto pa'y kitaan ni Lisbeth. Kaliklikod ni Sir Amir. Umawag mo't ni Lisbeth. Hello, ma'am. Hello, Manong Benji. Ano di pagpagan ni Tita Margot? Saan kumat anak kasarita, ma'am? Nasa parimwar. Kung nagayam ni Dadim, umay da kakitaan. Naimbag na nalipatan ni Daddy nga intrang katiri daw ti kwarto da ken Tita Margot. Nawaya kiti kayat ko nga ramiden. Apag iso ti pampanunutek. Mabali na nakadanon dan kani Manong Benji ita. So, kastoy ti rumban kadagitoy abado kandado mapay apagarjod day di ababay. Ni Dad ito mo awak. Hello, Dad. Kunak no madanon ka ditoy. Sa dinot nagtulog kami dirabi. Sandak man may padpada iti asawa yo? Nasapa ka rin mo. Addaak iti balay iti may sabar kadak. Kaya't ko kumangag sarita kayo iti sangwanak. Diyak pala kayo ta makita day ta babae, Dad. Naimbag pa yung depoy ko ti cellphone ko. Uri ang sao-sao ka pailaan dita, Dad. Saat ko namang ngag. Ituloy ko kiti nga iwara. Dagiti alikaman day jaya babae. Dadailok dagito ay. Binastusan di kayak na. Di binastusan. Anya ka taman tiba ka ni Mamang. Hello, Mamang. Adelfa, anya ter aramidan yung kinitatang. Adaman na niya mga J-Farm, Mamang. Kakalpas ko nagdigos. Agsukatak ko man tayo mawag kayo. Nagsaba ka na nagdigos. Tapanang. Kuha, Mamang. Nagdaga ang ngamin. Adelfa? Apag isumat nga imay ni Camille. Ing kami ka nagpasyar. Idi kastoy nga oras? Apay, nakalukat ka din timol. Saan matlang nga itimol ti mabali na pagpasyaran, Mamang? Ada ka di napatig nga ibagayo kanya? Awan. Sige nga, Rodan. Sige, Mamang. Bye. Ay, dandanin na ikaglis ti Dilak. Ngam na ituloy ni Mamang ti panagbakasyon na. Maamuan ng tulakit ti. Kat sigurado apagong tanak. Agul-ulbod ni Adelpa. Panagkunag. Adda ilimliman na kanyak. Anyo kumatay, Chay?
Adda nga tamanan ka ayan-ayat na. Katday tatiga po na ngagtukyat nga agtrabaho dito Australia. Addan passport na. Di na ibagka alukluk kunak. Daytan ti saan ang mabaling. Alipatak betel. Dahito ti pampanunutik itay apapananta kuman. Si kalatan ti mapan makisarita kan ni Gilbert Benji. Ibagam kan ko na. Ngay sagana na ti yate, ngay paano di Ilocos. Planok ti mapan ijay kat amangan nagbayaga. Naimbagtagta ka na, Mir. Iawan ng pain nga anak mo. Isulakit iti akin arami diti daytoy. Kanya. Inta kitaan ti kwartota. Nilitsdat lakit diti naniwara-wara kadagiti kawis ko. Anya? Nanay. Nakawarwara ngagpaiso diti kwarto. Nakita mo ti arami ti anak mo? Kat ti katulong. Apay asan na ngayon dalimanak lang ito eh. Agdapay aya sa serbi dagiti pagadyod ko. Oh, kumarkaron sakit diti saan da pa nagkinawatan. Masapala makasaritak ni Lisbeth. Sabi nga tati ayan na. Mapila. So inawagan na ni Benji. Tanakaplano ti kayat na nga aramidan. Panunutin yung akabutin kaya kasango. Siyak tinagiwara ka dagiti kawasyo. Aniya at talaga kayat mo parwarin, ha? Nalawag! Sana siyak pikarkaritin nyo ano binastusan ti kayat yun. Binastusan. Kalma kay kumalang. Pinagsago kay langarod. Dad, didak mauri ang kurno iti dito babae, Daddy. Kat, asino ti bastos ita? No saan da ka denggel? Nasaysayat langan nga ginadayo kayo. Sa anak mo ta pumanaw iti dito balay. Planok ti mapani di Ilocos. Sumurot ka kanya, Lisbeth. Kat? Anya ko mamataramidek ijay, Dad? Awan tem amok ijay. Jakayat. Agbakasyon ka laeng. Saan tangag bayag? Adala na patag nga ibagag kanya honesto. Di mo pa'y kayat? Agkita kayo kini honesto, Lisbeth? Talaga ha, tita? Hoy, sanak may padpadakan ka. Ipampamuspusak tapno makapaginad dayo kayo lang. Awan ni dumduma ka na kayo kan ni Lisbeth, Marco. Dad, masapol nga dumduma, dak. Gapot anak, dak. Siyak ti kadardarayo. Idinto aday ta babae, pulo sa sanya kapkapin ano. Kan, saan kayo pa yan nagkasal? Lisbeth, agparbeng ka kumamatan. Pulo sa sana ka pa, ati, Daddy. Daktakal ti karbengak ng day ta babae. Subrikak man langan iti kwarto. Ibagbagak ka na kayo, Daddy, ha? Saan ka sumurot ka na kayo, iti probinsya? Di kagsakit di tatawan. Nagadwa mo yung dito farm. Ngamarik naklat na tilagaan na. Kanya pa'y lati oras nga magkalimdosan akon. Ay, madadal ti tarno kastoy. Lumakayak ka talagan. Hanggang ay, malagip ko na Victoria. Ipay-ipay suna kumadag bakasyon. Sana kaputa kayat nang isurod niya Delphi di Australia ngam. Iparik na namat kumati iliw na kada kami. Nang runa iti anak na. Ay malagib ko lakad nga ron ti bakararibukan di abo. Anya nga tangag paiso ti ramidin ti anak ko. Inton mamuan na di tinungpal niya Delpha, di bagayatan na. Ay, oray siyak mariribo ka na. Nukas to'y lata ka na ayon. Madadal, ti gwapo ko nakmalun. Awan mo tiramidak. Rumuharak man langan. Manang Benji? Rumor ka di, ma'am? Mapuisitak na makitkitak ni Tita Margot. Oh, nagkapam ka di. Napan ko kinasarita ni Gilbert. Kahit ngamin nga ipan ni Sir ti ati na ijay Ilocos, ma'am. Oh, apay. Kunak man no saan nga agbayang ijay Ilocos. Makita da, isublat ko nga apaan inton sumangpat.
Si kamot lang ti nakasumba ti tiyawag ko Adelfa. Si kalatan ti pangibagaak iti daytoy. Naglalo no dararamidan ni Honesto. Insinyos na itaya siya kung ti makisarita kada kayo, sir. Ano ka di tayo, Jai? Umayak di tayo lokos kanang iti masungad nga aldaw. Urayak laeng amay dalon ni Gilbert ti yatek dita. Sige, sir. Ibagat to. Mangmangit naman kit di pagsarsaritaan ta. Kumusta ti trabaho? Saan ka matla marigaton? Saan mat, sir? Saan nakamot lang ang untan ni Honesto? Naanos di sir Honesto kada kami nga empleyado, sir. Saan nga ro nagbidot ang nangalaken ko na amang imaton iti kumpanya dita. Ipagkamukmad lang kada kayo ti papan ko iti Ilocos, Sir Sigmundo. Amang ano, ada kaya tiyong ay bilin ka ni Honesto? Anya? Ti pagminasan? Apag iso. Ag helikopter ak ngagpa-probinsya. Tapno nadardara sa kamakadano ni Jai. Sige. Ba? Saan pa yan napukaw tinamnaman na jalakay? Ngaglukat tumet lang ti pagminasan. Pagusto ha? Bareng maduktalag tumet lang. Ti may papan ka na iti ilam-lamang na abalito. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo, kinila kay Sigmundo, Amir. Pudnan sakit ti atap ko adi mo pa'y nalpasan. Margot, ano ti bagbagam? Kabisado, ti kinasikap mo, Amir. Adala kiti gun-gun udam, iti dayjay alakay. Sumardeng kan iti day tapanagat atap mo kanyak. Natakneng akasarsarita nila kay Sigmundo. Ngayon lugundawayan ken lokwem, ore sa dino ti paglimlimangam. Napintas ni Crystalline nga apo ko na. Ket no maalilaw mo, makaasawa ka lang nga ro din iti nakaupubi. Takdakkel pa yan ti gundaway mo, amangagaw kadagiti kinabak nang na. Apay ko mga ramidag pala na ito. Idin to ta nakabakbak nangak lang arudan. Saan ka di nga arapaap mo, anabakmak nang ka ng dayjay alakay? Nabilag ti ado ti kwartana. Ngam, sana na dahil ti pagsalitaan ta. Amom, tanda ni Jack nakatipulit ay. Naimbag-atap yung manaw ni Lisbeth. Apay ko ma, no saan na nagsubli? Ipampamuspusak amaya dayo kapailakin ko na. Ngam, sutilim pa lang mat. No saan apod no? Apay amasuron. Nakaduti sa bali alalaki. Apay anipay honesto nga impyadok lang kay makorso na daan. Oh, Jack, ipalubos mo't ket diya. No saan di saan? Nasaysaya at no saan mo nga ipalubos? Ket, kaano nga ron ti papanyo? Ado pa'y tinaskan nga si Kasway kay opisina. Isurot mo ka din ni Benji? Uray saan ko man. Hanggang no kayat natin sumurot. Sige. Taga-ijay ni Benji. Kahit malipod nakigasang-gasat dito Manila. Saan pa yan nagawi di Jai? Naibturmat no kasta. Amangan no ada itartarayan na abasol na ijay lugar na. Imawag ni mamang itay bigat kabayatan ti panagpilas ko, amang. Dandanin ay kaglisti dila, ngagsagsagan ak asumber kiti trabaho. Naimbag tanaparta ka nagurat ti panunod ko nagpambar. Ay, naimbag ta sa nang nagatap ni mamang mo. Panagkunak, agatap tay chay amang. Day tangarot ti pakariribukak itay bigat. Apag isumat nga imawag ni Sir Amir. Ay, taging ko kwa ti kumpanya ti kahit mo asawan. Kas tangag so amang. Siyak tinakisarita ken ko na. Madamang amin nga dar aramida ni Sir Honesto. Ay, kanayo na busy na ita nga Honesto. Di mo nasabay magkasarsarita mo. Ay, siguro ka tumay nakita na ti panagtrabaho yo nga tao na. Isasaya atom ti panagtrabaho mabaw. Awan matibak ko na ni Sir Honesto iti panagtrabaho mi ni Camille amang. Ngam, sapay ko ma, tama kapagpaot akiti daytoy at trabaho. Sige, Daddy. Umanugot ako ng sumurot kada kayo di probinsya. Nasaan kayo laki tinagbayag? Kan kadwak ni Maricho. Amang ano atapan ni Margot asabali ti panggap ko. Kan amang ano panunutan na, apagtultulagan na. Ni, kasla mabutbutin kayo, Mat. Jak kaya ti makisubang. Ado tinapatag apakariribukak. Nakapagsarita kami kin Maricho, Dad. Kaya't nakanamatiag pa siya rin eh. Sige. Pagkakalugan tayo iti helikopter. Tapno nadardaras tayo ang makadanon. Diyak na yung taglugan iti helikopter.
Ang damot ni Manong Benji, akot siya kamilangan. Makapauto iti dandani sa nga pulo nga oras sa biyahe. Muray man. Kaya't ko kumangaro da pagbatyan ni Benji. Ang mga nukayat naman, tasarong karan ti pamilya na. Tagay jay gayam ni Manong Benji. Apagisungaro, Daddy. Anya ngay Manong Benji, anya ti ko na ni Manong Gilbert. Nakapaglayag ka din ti ate? Kuna ni Gilbert, asabali kanulangan ayate. Ti usaran yun to kada sa Ramir. Ay, wan gayam, malagip kon. Kukwa ka no ti may nga amigo ni Daddy, jay vegan. Ilakla ko na sa kanupay ka ni Daddy. Asidag ka di ti vegan ni Jay? Ada ka no ti ate ita. Iti asidag ti puro. Ijay badok. At least, makapag-enjoy ang bakasyon. Ita lang ang makita ka naragsak mama. Ha? Napimpintas ka no kwa. Nalaing kamat gaya mamang bulada sa niya Manong Benji. Ni Tita Margot-mat lang amin kati pakabusbisitak. Ay, ni Tita Margot, makitak manan, mabuisitak manan, pumanak manlangan dito eh. Kanayon lagin, akas lama ka pungpungtot ka, Margot. Binagaan kan itay bigat. Ipagkakajak kayo ti makisubangkin ka. Itay pa'y langag tap-tapalak. Ul-ul budanak. Nangag ko ti saritaan da Lisbeth ken Benji. Ano na dyan? Kung namasaan ka nagbayag ijay Ilocos. Nga maapay a pinaipan mo ti ati ijay Ilocos nga da ita ijay Cavite. Sa bali ayate, ti mapanijay. Inaramid ko na ijay, tapno malukoy ko ni Lisbeth at sumurot kanyak. Saan nak nga alilawan? Mamuak tumitlaan. Saan mo nga ipusan ti pasensya, Margot? Saan nakapang pangtaan? Aniya ti aramidam? Napatig ka kanyak. Ngam, jak kayat abiyangam ti diskartek. Amok, noon niya ti makapasaya at iti anak ko. Pues, nalpas matlaangan nga ipanaw mo ti anak mo. Saan mo laangan nga isubsubli ditoy? Bakasyon ko itang aldaw, Adalfa. Tsak lang kumakayat ti rumwar, ngam inawis dakmat ngamin dagiti katrabaho. Matmadi ka di ti Baguio, mamang? Kasi ti apo, jakmat agsaksakit. Ay malagip ko man gayam. Kumusta ti panagpasyaryo kin ni Camille idi? Nasayat ba't, mamang? Nagmalmalam kami. Diyak pa'y lang mapapadi ti farm ta, napudot manan. Nabayagan na din nagtudo. Kakuyog mo kumamat ni Lolom nga agpasyar Ano kaya tiyo, pauitan kayo iti kwarta. Gumatang kayo iti kawas na. Sige, hinton maminsan, mamang. Di na kami nunay kayat ti agpaspasyar, mamang. Kayat na ijay farm. Pilitan to. Bayam, tayo nagbakasyon na. Ipasyar tanto ni Lolo. Inagas ko atiliwan ni Adelfa. Yung kaslagsa sa umot iti agpaiso. Bueno, narawang mata niya agulpot ti anak ko. Saan nakapadpadasan? Tama maktumatlaan. Tsak ipakpakam mo ti panagkawit ko. Tapno maklaat tantulangan. Ibagak kumakin ni tatang ang mga kanunungan na ni Adelfa kat maibagana. Madlaw ko ngamin. Ngay sakit na launay ni Lolo na ti anak ko. Itay nagsarita kami. Narapian kayo si Magpatad. Nagsara na tayo lang din ito na. Ano nga hindi na si Kasok? Inton bigatan ti panagluwas tayo. Mura ni Margot, awan sapay. Anda dinar ayan na apaskan. Nasayaan, Mat. Tapnasan kami nga kita. At apaya saan niya sinukon? Awagan ng tulatan ni Benji. Di pa ikat mapuyatan mat ni Manong Benji. Nagtutulag kami kada Maricho itay asapaan mi tagrubuat. Kabalan na dayta. Ora agin na nakain to pala tidalan. Sige, Dad. Nakarod maturugan. Nairubuat mo ka rin lagi ti kawas mo? Jak mangitugot iti ado akawas ko, Dad. Gumatang tulangan ni Jai. Nadlaw ko tiltiliwanak ni mamang, hindi mawag amang.
talaga nga atap nga dailimlimad ko kan kwa na. Da kayong tulakit diti sa runo ng awagan. Ay, Adelfa, apok. Oh, apa yung nagsanay kayo, ama? No, agol budak kan kwa na. Tamagan no kagura na to. Eh, sagat to yun na yan. Di maungong tanalakay nga agulbud. Plano na ba't nga ron ti agawin? Diyan kaya tabay ramraman kayo, amang. So ano pagdamagan na kayo? Ibagayo lahat ng tipod no. Makaamunton. Ay, nga mo. Ay, kunak mo di kaglit ay. Tani mo dadal di pinras mo. Amang, helikopter! Ay, pura wa helikopter. Kasla na itaman ang tinakita tayo eh. Wan, amang. Sakbay ang nagginggin at tinakakitaan tayo iti dayta helikopter. Kasangsangpat ko lang. At daklit ito'y akin nga tapaset ti balay ko nga agin inana. Saan kami pa nagkita ka ni Honesto? Awagak, kalpasara makapagsarita ta. Ganda, Lisbeth. Saan gayam ka nakilugan iti helicopter? Nakita ka nagkuyog ta ni Benji. Saan nakanwa kaya taglugan iti helicopter? Nagartilakit din tayo ta, Lisbeth. Nagmawatan. Nagtuog tayo biyahe, di nag-aeroplano ko man. Gapo nga tadamo na tiyag pailokos. Naghanas mo't at talaga tiyag biyahe. Sige, madamdaman nga ituloy ta tiyag sarita. Aginanagpay sa akong awagan ni Honesto. Dahil dyan, Marcot. Nagado a problema na kanil Lisbeth. Pulos asandang agkasuan. Ba't nasiputan ni Camille? Nagalisto na nagna. Ay, nagadupay mat nga rod at tao dito'y Malta Domingo. Numuna tadyak nakapagpakada ka ni amang itay. Di amo na hanapan Camila nakimisa. Agsubliak man langan, wano awagak langan. Partakam ni Magna Maricho! Asino ka? Pwede nalapas na? Sorry. Sorry! Di mo kitaan ti dalan mo? Mulagat ka diya? Pasensya ka na kuman, Jack Ingagara. Apag isungag bilta at akamat gaya may tilikodak. Ay, nagababain. Wala tumalyaw na gititaw, iti asidagmi. Nagado at tao dito'y mall, mangibabain ka. Si Kapila ang tinakita. Ulitak man ang tiyag dispensar. Saan ko nga Ingagara? Dispensar, ha? Hoy, ibagakan ka, sakpay ko mata sa antan nga kita pa'y. Ure sa dino, ha? Mawatam! Pasensya ka. Dahil gaya may kami. Sige. Dita ka man na, ha? Pwede pa talaga. Ang mga namakadlaw ti security guard katatad talaga rin nga rin maubungan na kami nagiti tao. Ay, nakababayin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gusto ti panagpasyaryo, Lisbeth? Naimbag, da amo ni Bendy ti tinurturong na. Di na may kaya mo nga damol dito yung lugar dadan. Ket, napananangarunan. Apaya pimanaw pala. Sa bagay, saan mo't nga ta amayaw awan? Kurin nabayag nga saan na nagawid dito eh. Sarong karan na kanon ni Manang na. Iji ka na balay da nga umyan. Awagan na kay tulat na kanon. Sige, palubusak amang hiliw iti pamilya na. No, danto pa panagnurabi ni Honesto latan ti mangimaneho kanya. Uray kayam agsubli ni Manong Benjenje Manila. At damat ni Manong Honesto amang imaneho kanyak. Saan na masango ti mangimaneho ken ka? Tama kumiko medyo opisina. Kababay, meso ti pagbali ng driver mo, manager, iso ti mga matuni ti kumpanya. Mabit lagayam. Apaya kasta ti langam. Masursurunak pa ilang iti daya babae. Dinalapos na kit din. O sino ang babae? Diyak tinamag tinagan na kat. Napinta sa kas kanya. Ngam napudpo dawak. Imbagakan ko na, asaan ko na kaya ka makita pa. Ay, sana lang at nag-bed out. Kaslamot ni Hamen, Dejay.
Ay, adat dati maar. Saan mo't ngaglanglangan na driver? Nay, awan matlangan ni Adelfa. Impakada na itay. Makimisad lakin ni Camel. No, saan ako mapinilit ni Camille? Saan ako mag-stand na isarsara ki Jaymol? Ay, katno Domingo. Apayanapan kayo, Jemol. Katanya sinapasama. Diyak ingagara na dalapos ko ti may isa babae, amang. Pinagsasawan nakit din. Ay, katabi na iba'y amlat na kumana. Saan ko pinanawan adagos, amang, tamang ano ibaga na abastusak. Sinapsapol ko nga pinday jay akamil ta inadaywan nak. Ay, Pag-isong agpwiltak, itay dinagdin nalapos kami ti day jay babae. alalipata mo dito. Sana dito di pa kariribukam. Ta, saan mo man ngayon gagara ko nam? Aglang-lang nga minabak ng day jay, amang. Ha? Amang ano sana taga dito eh. Napudaw, napintas. Ababa ti buok na. Ay, mama po. Para kanyak si kabalan kapintasan. Ah? Agam tipod no akin napintas. Makita iti kinasaya ti ugali. Kan kinasinaw ti puso. San nga kinruar alang at naman nga lilaw na ito. Talaga napasnag nagtrabaho ni Honesto. Uray Domingo apa na ginanan ako ma. Trabaho lata. Katrabiin ko kanon na makasangpat. Kung nanay tayo imawag, nga da ko masabali abalaya pag yanan na kabayatan ti kadda ni Adelfa. Mabayin siguro. Manano ko ma, nagdakkel mat di balay. Umawag ni Margot. Hello? Makaikaw at ikaawan niyo kini Lisbeth. May iliw ka mo't lagayam, iti anak ko. Gapo, taawan kaap-apa mo? Inton agsubli ka dito'y Manila. Sapay ko, tagbati di tan ni Lisbeth. Tapnaan niya. Laglagi pam, kakaiso na nga anak ko ni Lisbeth. Iso lang ti adda karbangan na ngagtawid, iti amin a kinabaknang ko. Iparparupam ka di kanya, awan karbangak kadagiti kinabaknang mo, ha? Kukwalang ni Lisbeth! Saan nakakarupruba ti kwarta? Awan panggap ko ang magisinong batken ka, Margot. Sinong batak lang ti imbagam. Apay ko ma, asan nga agsubli ni Lisbeth dito Manila? Talaga kindi nga isulat pa di kanunungan. Imayak dito Ilocos. Tapno agaliwak sayak. Saan mo kumapagsakitan ti ulo? Ipudnum man kanyak. Adda ka di panggap mo amang kasar iti sa bali a babae. Awan. Hindi pa lang imbagakken ka na ita. Mapilitan aklang amang ikasarkan ka, no, agsikog ka. Natured ka amang ibagay ti dayta. Taam mong asaan ka akabailan nga ipaayan, iti anak. Isardeng tanda ito eh. Saan nak ka mairuruman lang tamir? Saan nak alukwan tadakasak nga agibalas? Saan nyo ka diyan adlaw, amang? Kasla nagginginad. Ay, nadlaw ko, nagkutit ito gawlangit ay. Tiyan mo nga ron kat maulawak. Naguray ka natipid sa itaan. Ay, makabulan kaya mo ninton bigat. Manipod dididay di napigsaging ginid na. Agpupo tayo, amang. Amang ano, adadakit di ngay pigsana. Ay na, di tayo malabdan rin na. Agtalag tayo iti apo. San mo aliw-liwayan tiyag kararagabok. Ay, malagim ko kayam. Kasla ni hamin tinakita kita eh. Amang, ni mamang, umaw-awag. Saan na pa'y pagsarsaritan tayo ni Hamin? Ay, alasong batam. Awan, nalagib na din ni Hamin. Naibag pa'y ta makapasyar ka lata, Delva. Ingkuyog mo kuman ni tatang binilin ka mo't idi. Nagtulag kami kani Camila makimisa kamilaan. Naghawis mo ta nagpasyar. Di tatang man nga roti ka sarita? Mabit lang, mamang. Ayabak ni amang. Napanangala itilining tana balangkoy. Ay, amang! Makabakbakasyon naklangarudan. Nabayagan adyak nakaraman ka dagita amakan. Atuyan ni amang, mamang. Ay, hello, Victoria. Nakuha na pintas kay Malacan ya. Agmerinda tayo, bay.
Ay, makapatil munmat na kita'y bagbagayo amakmakan nyo di tatang. Agkuyog kayo mat kini Adelfa nga agpasyar tatang. Ay, kuma. Kam nasakit nga ro dagiti sakak ngagpag di mall. Saan mat lang nga iti mall ti mabalin nyo apagpasyaran. Ingkay agpiknik Sige. Bayam ta panunutak. Kan pagtulagan mi na yung bagiti apo ko kanapentas. Sige nga Rod, tatang. Kinumusta kay lang? Kasi nga Rodan, bye. Saan nakagsalutsot kini tatang? Makaamon, no kayat na nga ipudno na da kayat na nga ibaga. Maipanggap kini Adelfa. Nang ako di pa nagisari tayo itay ken Tita Margot iti cellphone, Dad. Nagsinsin nung ba't kay samat? Saan ta na pagsaritaan na ito, Lisbeth? Imayak nito Ilocos. Tapos makapagsarita kami kani Honesto, may panggap iti kumpanya. Ay, ngamawan pa imat. Itilagan opisina na inton bigat, ti pagsaritaan mi. Apa siririin ka pala eh. Ay, sana ka rin na makaturog. Naimbag ka da kayo. Adda kayo pala dito salas. Narwa makon, arabi iyo na yan na makaturog ak. Ni Manong Benji, saan pa'y mata nagsubli? Awagag ko lang nga na masapa inton bigat. Umay kakandi, iji opisina inton bigat. Anya ko mataramido ki Jai? Agpakuyog kami lang kini Manong Benji ngagpasyar. Umayo kitaan ka ni Maricho at opisina. Kan tapno ma'am amoyo nagitimpliyado. Malagip ko kayam, Daddy. Saan nga mo ni Tita Margot akadwa tayo ni Maricho? Kursunada yan ni Maricho, saan ka ni Dad? Tilas sasawan. Yung siriring pa, mangagla ka. Dad, balagan kayo. Saan yung ngay ramraman ni Maricho? Uray at laan na kintot. Nakaturog gayam ang nakasanggir dito isupa. Kat nadalapos ko ti bote. Anay parabaw iti lamiseta anang isadagak kadagit isaka. Impartag daychay na amir. Agalwot nga agkamakan. Diyak ipalubos. Nga ipadanak ni Amir. Kadagiti babae ang nagbalin apasit ti biyak na. Kalpasan ang nagsinadak ni Loribel. Oh, Manong Benji, saan ka pumampano ma? Saan kami ngagbayad kini Maricho? Kuyugan na kami nagpaspasyar ito madamdama. Adapay ka no papanan mi kini Sir Amir, ma'am. Adan sa ni Daddy iti unag ti opisina. Nagkuyog na kini Manong Honesto. Urahin kayo kini Maricho, ma'am. When? O sige. Ay, anyamot to ni Daddy. Pinanawan na kami matan kini Maricho. Kakuyog mi kuma. Ada masabat na Maricho. Iso ti pagdamagan ta. Oh, si kamat gayam. Apa nga anyat kadam dito ay babae? Di matimbagagkan ka asan ka na kaya ta makita, ha? Empleyado ang itiday ito yung kumpanya. Kaya't mo asawan. Anak na ka ni Sir Amir? No saan namang ni Honesto ti pagsasaritaan tayo. Inawis kayo adwa dito'y bukod ko nga opisina. Wow! Talaga kaya mo naglawat yung opisina yun, Daddy. Kasla may sa balay. At tabi kayang private room yun. Ang lalaki din na panakairan na na. Anak kaya ni Sir Amir Lagi ti napapatagla sa nga ilik ni makastrek dito eh. Ura ni Honesto kat sana makastrek dito eh. Ang lalaki din nagasat mat na iti ababae, Dad. Lisbeth, ma'am, Adelfa tinagan ko. No kasano ti kinamalas ko yung moli di kalman. Namalmalas aksama ni Tan. Malagip mo ti kinanakidikan ka, ha, babae? Parang pa yung itay asandak akaya ta makita. Basik ba nagdayjay, Elizabeth? Kat na ibagak, may katanyo dito ng empleyada, ha, Dad? Pangasim, saan ko, ma'am? Elizabeth, agparming ka kuma. Adelfa, mapan kan iti opisina yung kanya Honesto. Umuna akasaritak ni Lisbeth.
Ay, sarnak mo ta nagdamagan na Victoria di rabe. Ang jakam mo, noon niya tarda di banunot na. Ay, yak man lang na lagi madamagan mo kaano at talaga di panagbakasyon na. Amangan ka din na sorpresahan na kami kanya Adelfa. Ay, dahil di masabol na sa ganan. Amok, makaguran tulagad de. Ay, mariknak mo ta talaga di kayat niya Adelfa. Di mapanitibala siya tao. Kan kayat na, di makarok ka titinana. Ngay sulat tantag decision. Para gankuana. Awanan ti problema pa kan Elizabeth Adelfa. Agyaman naklaunay kada kayo, Sir Amir. Kunak numaawanan ako niti trabaho. Awan ka po na, tapnoy katil ka. Basit labanag na dyan. Pasensya ka lang ko man, iti kinasuplada, ti balasang ko. Napintos ni Elizabeth. Nagpudaw. Makahisumak iti datang ang pagam. Orasi ka, napintas ka. Ha? Ay, agyaman ak, sir. Kaya't kung agpagayam kayo iti anak ko. Isa kalpasan, ti trabaho tayo, inton malam, kumuyog kanto kanyak ka di balay. Dagayang balayo dito, sir. Ada. Napintas ti location ti balay ko. Makita ti kabambantayan kan kataltalunan. Makapasalibukag. Tiyag sabat apul o iti angin, iti bantay, ken iti tao. Ulitek man ang tiagyaman, sir. Ada ka di pa ibagayo kanya? Awanan? Sige. Agsubli ka niti opisina yo ken ni Mr. Honesto. Umayak to ijay, inton madamdama. Kakura ka talaga di ang babae. Masurulak mat kini daddy. Kasla da jacket nga Adelfa di kinanunuan na itay. Puisita ka talaga. Ma'am. Payayaban na kayo ni Maricho. Apay ka naman ang Benji. Makadigdigos ka noon na yan. May ayatan launay iti baybay. Ibagayo ken kwa na ang agdigos latan. Sumaruno akin ton madamdama. Sige, panawan na pailaan. Sige, ma'am. Malagip kon. Ni Tita Marcot, di pang ipapasak iti na ito asuron ko. Iti na iya babae. Kita lang, ngunit aramidan na iti napanunot ko nga aramidan. Beta, urayat ti sumbat na. Oh, Miss Beth. Anyang ka ibaga? Apay nga inawagan na. Sayang laang, Tita Margot. Ta saan kayo akin muyog? Talaga anak pintas, sigit ti baybay dito Ilocos. No kaano lang nga napanak kay Jebora. Napimpintas pa itay. Kat may magkakada kayo. Anak karag-ragsak ti panagdigdigos da daddy kan Maricho. Oh? Aniyat di ko na. Kinakuyog mo ni Maricho, anapan dita Ilocos? Sure! Apay na italang nga ibagam kanyak. Oops! Okay, bye! Kita man no saan da nga agapa ni daddy? Awan bibiyang ko! Uray pa'y agapa daging kay Jempierno. Anakano pala ti beach da Lisbeth Adelfa. Kapilitan, ani honesto, ti nangimaneho ka data. Dahil ka diti balayo? Nagdakal. Talaga pak na ni Sir Amir. Baliwag tong awagan ni Lisbeth inton madamdama. Helicopter? Kukuyo dahil ta, sir? What? Dahil ta tinagluganak ngay may dito eh. Dahil lakit di tinakita may kaniyamang. Nagbaknang kayo talaga, sir. Dagayang bukod yung helicopter? Nadardaras nga mi na makagtingak nito eh. Nagluganak iti dahil ta. Dahil ta tinagluganan mi kani honesto, edi damo na ti umay dito eh. Sakbay na hindi panagingginad na. Uwan, isulakit di dahil ito eh. Tiyan niya? Dahil ito'y tinakita mi kani amang idi kalman. Limabas kami dahil ta helicopter ang nagluganan nyo, idi adda kami kani amang ijay farm. Bak nang kayo matkayam. Ada farm yo.
Kamuy-muyungan, sir. Kan adamat sumagmamano abaka kan kalding. Iso ti obra ni amang. Nalamis lakit iti pulo iti agin ni siya eh. Napintas lakit niya pagpasyaran. Ngamne, awan mo tanda Lisbeth kan Marichok. Anya nga tati plano na. Paging katrabida nga tayo, J-Beach. Oh, awagag to man ni Benji inton madamdama. Mayat nga ti agdigos iti beach iti rabi, sir. Nagdagaan. Agtudo ko man o kastoy ha panawin. Sumip nga tan. Nakasangpat ko man ni Adelphi ti kastoy nga oras. Anya nga tati nakaladawan na. Nagpasyar na pala nga takin ni Camille ti mall. Ay, naayat nga minitilang ay ti gayam na. Sa bagay, masapol mo't kiti nga galiwag sayda. Na napasig at trabaho latan. Wisit ka talaga. Timbakdang matlahi di baybay. Oray ta nakaradragsak ni Marichu maglanglangoy. Magwisit hag. Nasa iwan na kitin ti robot nagpanaas. Nakapagasa na kiti matag. Hindak amo na pa'y makagurak lang una iti day nga Adelpha. Kung kayang naawakan ni Tita Marcot ni Daddy? Ang ganda man ang pungtutak. Awag ka manan. Manang Benji? Katkadoan man pa lang ni Marichong ang digos, ha? Tumapugak matlangin to madamdama. Awag. Taya Marcot. Atita. Aniyamanan ti ibagam. Naawagam ka din ni Daddy, Tita Margot? Dota lang kini Maricho ang nabati di mansyon. Ada kami ng manong Benji, nagdigdig ko si Toy Bye-Bye. Aha! Agnobyo kayo gayam kini Benji. Sika nagkasososyal. Bugtong nga anak ti milyonaryo a negosyante. Kapalagayam iti may sa driver. Sabagay, guwapo. Well, at least, saan nakaskan ka, Tita Margot? Namag, ati umuna gayam ang nobyom kat kargador iya tiyandaan. Niyati ko na. Karo ka man yung sunto. Tiyam mo nga ta, Tita Margot, kabailanak, ha? Tapno mo, amok, nga iti Pierre, tinagam-amuan nyo, iti imo na ang nobyo yun. Kakaliti sa wanag. Katanya, Tita Margot, ha? Pumut-pumut na ka di? Mabisinan tayo lang nga mangururay ka Elizabeth. Sa mangrabita latan. Sagsagan naklakit din ni amang. Ang mga namadanagan pa yan. O, Adelpha, angan tayon? Kat, ni Sir Honesto? Hindi mo't nagsubling nagpaiso. Pinagatang ko itiarak. Ta lumidlukak ko ma. Uri basit lang. Sakmay amang rabita yun. Kalpasan na makapangrabi tayo, sir. Mabalin nga agpakada akon. Sagsagaan naklakit din ni amang. Saan mo ka di anay baga ka ni Camille? Mapanay pa ka mo balayo asimurot ka kanya? Amo na matkit din, sir. Ngam na mabalin. Tsaka kaya't nga agdanon kami ka ni Lisbeth. Ni mamang, awagan nak. Kasalon. Di maragot yung mawawag kanya ka. Hello? Awanan kay tibain na mer. Oh. Anya talaga tirin ang tamdi ta probinsya. Madlaw na bartag ka. Adayo ak ngamin iti denam. Isa, nawayakan iti kayat mga ramidan. Manmanuak nga aginom iti nasang nga ramin. Inlantag ti nagbarta. Tapno ang turut ko amang ngapakin ka. Awan rumpay nga pagsubangan ta. Imayak dito probinsya. Tapno makapagsarita kami anay baga ni Honesto, may panggap iti kompanya. Kan inkarigata kain kuyog ni Lisbeth. Tapno makapagin na dayo kayo.
Saan na ko nalilawan? Katwayon ni Maricho. Kataan niya tinagnamat ka mapasamat. Katudwa kayo dita. Awan ni Maricho ditoy. Plano ko mga awagan ni Benji. Tapno agawid dan. Mailiw ka? Itiday kay ang Maricho? Amagaga. Nagbidot kayo ti pampanonotan, Margot. Imanugot ni Lisbeth asumur kanyak dito Ilocos. No, kadwa na lakit ni Maricho. Tapno na kasarsarita na. Awan mo't pulo sama muna kami dito eh. Apay, adi mo imbaga kanyak. Dahita tibidot ko. Isa lading itak. Dahito iti tandaan ng Amir. Numatuktalak alukluk ko na. Siya konti maudi ababay iti biyag mo. Maawatan? Ado ti pakakumikumak ang negosyo, Margot. Tsak masango na kita pampanag. Sige. Ito kaya mo tadyay. Dagnagan iti honesto. Apan nakabos ni Adelfa. Isukano ti mangimaton ni kumpanya pagtrabaho na. Natarmat kiti. Ganlangan natin na singpat. Sari na nagbayag. Pimanaw matlaang. Apaban na naitulod na ni Adelfa nga po ko. Intulod na ka no, tamangan numatandanagan. Tarimot la sumangpatan tinapintas nga po ko. Pudno mat kaday. Asino ko matisan na madanagan. Ano, siloko ita. Mga no pagpanggapan dati dagas ti apo ko. Agyaman na. Tawan dagas na napasamak kang kuwana. Ay narigatan. Mga nagkatinudagas ti pagbanagan ti apo ko. No dati makapanunot ng mangloko kang kuwana. Nang runa, kita do dagiti loko-loko ita. Gapo iti may paret at soga. Ay, anyagay yan. Mala, maturo ak matan. Awanan pa itay si Elizabeth. Talaga kaya't nakapagpuntot. Imbartag at lakit din ni Amir. Ang anya ti amo. No talaga nga dapanggap ni Amir iti day kay Maricho. Naglaka nga ipamuspusan na. Ato ti kwartana. Kat kabailan na asulisugan day chay ababa. Pasensya kayo lang kumano saan tayo ang natutor tinagsarita itay. Saan kayo ang nauawatan tagsarsarita kami ni Camille. Ikot asaan ka marabrabyag na gawawid, Adelfa. May barbarkada kan samat kan. Italaang, saan to na maulit mamang? Pakawanan dak ko man. Siguradong lang tayta, Adelfa. Lagayan ni tatang, at saan mo akong panawan iti mabayag. Amok tayta, mamang. Sige, alang arudan. Maturog kang arudan. Bye. Bye, mamang. Pakawanan dak ko, mamang. Napilitan na ka, nagulbod ka na kayo. No patuloyin niyo tagbakasyon. Katamok ang makagura kayo, iti pa ng supring ko kada kayo. Kaya't ko ang makapagdesisyon na kabukbukod ko. Si Sir Amir. Natiktikan nga tan? Hello, sir. Saan nakasungsumbatan ni Lisbeth? Isasikan tinawagan, Benji. Kahit yung kadiyak kasarita, sir. Naumadan kin Maricho ngaglanglangoy. Iawat mo man, kinkwana. Sige, sir. Ma'am Lisbeth. Kasarita na kakano ni sir. Talaga mo ni Daddy. Okay. Hello, Dad. Kailo na gaya? Anya tinagtulagan ta itay? Daddy, no way. Un gayam. Ina
tinawagan na kayo kadin ni Tita Margot? Anya manen, dahil ito ginaramid mo. Nagsubang kayo kadi, Dad? Dayjay a babae, tinang ipapasa kiti pungtut ko. O sige, Dad. Kahit kanopay kami ni Marichu Tagdigos. Bye! Ay, siriringak pa ilang dinawagam ni mamang mo. Kat nang ko tinagsaritaan niyo, Apo. Makonsensya kiti panagulbod ko, amang. Ngam, kapilitan. Agsasango kami amang rabrabi iti akin ko ti kumpanya. Idi imawag ni mamang. Kat, impambar mo nga kayo itimol kanya Kamel. Wan amang. Naimbagak ti pudnungayan ko. Madoktalan na nanagulbodak. Agam, maamuan ng tumad lang, Apo. Saan na nga mo, no niya ti pampanunutan ni mamang mo? Amang. Ang malal, saan na pagsaritaan pa dayta? Simuro tak iti akin ko ti kumpanya iti balayda. Takayat nangagsiningid kami ka ni Lisbeth. Nagdakkel ti balayda, amang. Mansyon. Ay, abay kanwa kayat nangagayam kayo iti anak na. No milyonaryo takin ko iti pagtrabaham. Ay, natangig lagid di ti anak na. Lakit di amang. Natangsit. Ngam kayat ti amana anasaya ti panakilangan na kada kami nga empleyado. Ay, naging bagayam ti amam, Apo. Nasaya ta makisarsarita, amang. Naalumamay. Adapay may sanga ibagak kada kayo, amang. Kuko nagayam ti helikopter ang nakita tayo di? Ay, talaga bak ng ano na. Saan ba't din na nakakaskas daw? Tsak may nasango ka na itingal daw, Mr. De Los Reyes. Mabalit nga iti sumarsarunungal daw. Uray, tagpaotak nito Ilocos. Well, imbakasyon ko ngamin ni Lisbeth, abalasan ko. Nakasaganan ti yate. Well, ibaon ko to ti piloto, ti helicopter, tawanawanan na ti pagminasan iti Hercules. Sige nga Rodan. Bye. Talaga amang namnama pala ang layjay ala kay Zigmundo. Oh. Dad, anya kayo kadi? Nagsakit yung ulo ka na bigatan. Pinariing dakit din kan Manong Benji. Gapo tamasapol ng agsarita ta. May panggap ka di kan ni Tita Margot? Anay ko, nagsakit yung ulo. Apayakas di, timbagbagam kan kwa na. Amoy mo't no apay, timbag ka na kayon. Iso tinagipapasak. Inawis ko ni Adelfa dito balay tapno makapagsarita kayo. Kaya't ko, amakilangin ka na sayap, itinadya papay. Basta, kagurak na jay, Daddy. Hinalpas kayo ka din? Awanin ti bagayo? Naku man ituloy ti maturog. Sige nga Roda. Madamdama pa yarom war kami, kani Benji. Mapwisitak. Sana pa na makaturog, han? Nimat namin Manong Benji. Ay, naimbag na nakapagtatpoy lang kita. Katjak sinupladaan. Natulog lang unay ka ni Daddy. Jak mat maawatan mo kaya kakurkurak na dyan, Adelfa. Kaya ta, kasla nakalidliday. Kasla makasangsangit pa ikiti. Ano, awag ni Tita Margot? Mama, din sa kadagiti pinarparbok. Hello, Tita Margot! Nakaturog ka matla itinasayaan? Di kaya kung makayata ka sa Rita. Itad mo kanyak tinomero ni Marichu. Ah? Saan nakakatawaan? Kasalitak to ba ni Maricho? Bye! May kasalitak to ni Maricho? Parang no kayat na. Kita, ekman no di adadang agpungtot tayo dyan Margot kot-pot. Kasanon? Naipay-pay sumat ni Maricho? Nagwapo ni Daddy. Sana madlaw na taanganan. Taam mo na nga si Kaswan ti pagpahina. Kan
tuti kwarta na. Ay. Tiyakmat nga rod kaya't. Asumublat ni Maridjo ang makirelasyon iti amak. Tiyak kaya't asumublat kini Margot. Kung gayang Benji, nakasarita ko ni Jeff a piloto ti helicopter. Kadwam to ang mga wanawan iti pagminasam nila kay Sigmundo. Sige sir, kaano ay Urenton malam. Kan awagam to pa ni Frederick. Ibagam ngagsaganon. Inaktulatan danonan sir. Diya akong tumsag dito kotse. Ha? Ni Adelfa? Good morning, sir. Napimpintas ka manen no nakaisam ka, Adelfa. Kasla, ada pagkakaingasan nyo ka ni Lisbeth. Ha? Sir? Kuryak lang nagtibayo. Napimpintas ni Lisbeth, sir. Adayo anapod po daw nga may tisyak. Benji, mapan kayo nga rodan. Sige, tatong saga. Sige, in kayon. Yes, sir. No, biglang tingin ako na dahi ti Tagalog. Kasla, ada pagkakaingasan nyo. Kaslamat lang ang agpaiso, sir. Napagkatawa na iti dadangay baga ba? Naragsak ka gaya makasasarita. Iso ka ditay ni Benji, a driver you, sir? Well, iso ti kinakuyog da Lisbeth kan Maritjo ngay may dito Ilocos. Saan kay kadipay nagkita ka ni Benji? Saan pa'y, sir? Jack nakita. Ta tinted mat ngamin ti sarming ti kotse yo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasi tisikot. Adak manan ditoy. Adak iti pasto. Habagar araban na iti baka kan kaling. Nalamis ti palayupoy na dito sirok. Tidakal nga akasya. May ayo kamang buy-buya ka dagiti tarakan ko. Ay, nudaduma. Noan niya laditan ti sumipsiplot mo ti panunod ko. Anya itayin tinagan tinangitulnog kini Adelfa di Rabe. Sa anak pa yung agkabaw ti kunak. Uniston sa. Iso ka no ti mangimaton ni ti kumpanya. Naimbag sakit dia tao takin ko kwa ti kumpanya. Kapag trabahuan ti apo ko. Ngamen, inawis na ba iti mansyon na? Karuruar ni Sir Ernesto. Kapilitan asyak ti sumumbat iti teleponan. Amir Holdings Office, hello? Sino na ito eh? Kaslang Lisbeth. Siyak ni Adelfa. Ha? Ang pala sikat si Mongbat, ha? Di dati di kayat ko kasalita. Opisina ni Sir Ernesto ti umuna makasungbat iti awag yo, ma'am. Ngam no kayat yo, ikonektak iti opisina ni Sir Amir. Ka? Di manong Ernesto? Karuruar na. Impakada na itay amapan iti opisina ni Daddy yo. Kadwa na ni Ma'am Emily. Ano gayam kaya si Kaston mi ka ni Ernesto ni opisina. Iso nga inton malam no biyernes lagan nga meeting kami iti yate. Wow, Dad! Mabalim niyo umayak to? Well, umay kan to. Dahil tatiga po na. Pinayag ko ti yate dito eh. Tapno ag-enjoy ka iti parang bakasyon mo. Kasla ag-picnic tayo to. Wow! Iso nga ikuyog tayo da Maritjo kan Adelfa. Dahil man nga Adelfa? Apa yung mga gusto niyo lang unay dahil nga Adelfa? Kaya't ko nga agayem kayo. Saan ko pagtatako na nagayam? Napintas dahil nga Adelfa? Napintas akasken ka. Kasla ala pagkakaingasan niya. Dad! Ibabayo rin ang bagayo
Yo, kagurgurak lang ako din na dyan babae. Diyak na maaklon nga kayong inas kami. Diyak maaklon dan. Nila una iti panggurguran ni Lisbeth kanya Adelfa. Ang mga sana na matuloy ti plano nga isurot ko kuma. Iti panag-meeting minto ni Honesto. Jakmat ka ti mas daaw iti ugali ti anak ko. Talaga suplada. Mapili lang ng ti kayat na pakigayam. Sipod pa yan, di na kayat ti makigayam ka ni Crystalline. Anarigat mo't ngas asitgan. Maawag ni Margot. Hello, kumusta kan, honey? Nalaino ka lang kanya na amang nga adabasol mo, Amir. Awan na mok abasol ko ken ka. Inakuyog ni Lisbeth ni Maricho ngay may ditoy. Tapno umanugot asumorot kanya. Dinawat ko kini Lisbeth tin numero ni Maricho. Hindi na kayat nga ito. No amok ko matinumero na. Siya kon timangtad ken ka tapno mapunas ti panagduadwam. Addan nobyo dayjay. Dayjay timar ay itipas ka ni ti mansyon. Sigod ka no ang nobyo na. Nagsinobyan na. Pasensyam lang ko man, Elizabeth. Masuro na kiti anak mo. Pagtritripan na. Pilyam kumamat ti balbalikas mo. Saan ngagdrog-droga ni Elizabeth? Tapno ibagam tingas ta. Awan illegal a negosyo. Laglagi pamdeta. Imbagat ka di nga da illegal a negosyo, Mamir. Defensive ka na unay. Saan ko? Ngay kalkalintagan, tibagay. Adelfa, mas daaw ka nga ta, no apay nga inawis ka nga agmerienda. Diti kantina nga aday ti asidag ti pasdak negosyo ni Daddy. Ang mga napanunutan pa'y akayat kung ti makigayam ken ka. Agad kadak la kumata sa anak amay kari ang makikuyog kan ka, Lisbeth. Ma'am. Lisbeth latan, okay? Kas talatan tiyawa ko kanya. Kas labo makatak nawagan na kiti madam. Among ka di? Diyan mo. No anya ti plano ni Daddy para kan ka. Ha? Sang ka idayaw na ka? Nasingpat ka ka no? Nga mamon? Makagura akra una iti kastyang ibagpaga ni Daddy. Imbaga na kitin? Adda ka na pa nagkakaingas na? Kat makagura akra una eh. Diyak kaya kastyang imbaga ni Daddy. Adayo na pimpintas ka. Talaga? Naimpang taklo ng dayta, Adelfa. Kat ti kagura akra una eh. Awisan na kakano ni Daddy. Nagasat ka? Agasam? Mapadasam ti aglugan iti yate? Amang ano sanak ama ka umay. Kaduag to ni amang ijay farm. Ah! Nagaaw-away ka talaga niya? Farm? Okay! Nasayat mat no saan ka umay. Kayat ko no awan ka. Adyak kaya ta makikita ka. Nakakasira ka ng moment! Ma'am, ada ka diti ibagayo kanyak? Nangagkuti nagtulagan nyo kini Manong Honesto. Akadwa nyo ti piluto amang wanawan at isigo da pagminasan nila kay Sigmundo. Kaya't ko ti sumurot. Kaya't mo kadi matlaang ti aglugan iti helicopter? Saan ka kadi amalyaw? Padasag lang, Agpakada ka kung mangarod kini Sir Amir. No palubusan na ka. Saan mo problema ni Daddy? Ano niya ti kayat kong aramidan? Saan na makapagkadkad? Saan ko nakita itay ti driver ni Sir Amir? Naagnagan iti Benji. Tanagkukuyog da kano kada Lisbeth kan Sir Honesto. Isuda kano timbaon da ng wanawan iti pagminasan ti agnagan iti Sigmundo de los Reyes. Sigod kano abos ni Sir Honesto. Sakbay nga imay dito Ilocos. Tapno imatunan na ti kumpanya ni Sir Amir. Adelfa,
nagsagad iti pampanunutam. Kuha, amang. Ni mamang mo ka di manon ti pampanunutam. Umawag nga ta. Day talang ti, tsak amo, amang. Mabali na kasta. Masansan matan nga umawawag. Ay, sige nga ron ta. Nanakman ka di. Ay, nabando ka di farm. Panahon ka pa dito, yapo. Sige lang, amang. Tsak lang yung ibagbaga ka ni amak ti panang pabay ni Lisbeth kanya. Di ba ka borbor tsak iti day chay apenji. No apay kami napakasikurak pa'y. Sanak mat nga ta kaya taliklikan. Apay kumangay nga aramidan na no kas pangarigan. Makasulisol ti parang kawkawas di ta amaretyo. Sakit din. Paludipan na kay saman. Panakunak. Nalakalaeng no kayat ko. Aglalok. Awan pa'y da American Lisbeth. Na, Lisbeth. Naimbag tayo mawag. Hello? Dad, kumusta kayo kin Maricho? Anyat ibagbagamon. Awagan sa manon ni Tita Margot. Oh, di ka gararamid. Pagkasa ni Maricho timang sulisod ka na kayo. Itinag ko iti tao, inton adda tayo ni Tiyate. Anya dayta nga ibagbagam. May turod nga tanin Lisbeth nga ramidan dayta. Kanya nga min, disimurutam ka na Benji kan Olesto. Itinto ta maalyaw kang aglogan iti helikopter. Oh, dandali kagayam nagdulo, hindi pa nakaulaw mo. Mas namulawak pa ilang hanod, Daddy. Taktol maulit pa eh. Nakitam ka dit, ipag minasad? Nakitak? Saan unay? Sana siya pagdamagan nyo. Di Olesto lang ti kasarita kinton bigat. Ay, nagayam ka ni Benji. Napanda ka nun ng rabi eh. Ang mga naginumda pa eh. At ka na nakita ni Manong Benji ang paggatangan iti dinaktakan tit kaliente, Dad. Sapol damat, di ang kaliwaksay. O sige, sumbre ka ko niti kwarto. Alright, adaban nyo ijaya pagdigos Mabit lang, Daddy. Talaga ka tinaawisin nyo ni Adel, ha? Iha, jak kaya nga dakaap-apam ng empleyado. Hindi ta kay manlangan. Sumrek ka niti kwarto, Maricho. Come on. Lisbeth. Naginumda. Saan nakon ngayon talpanak? Jaklat na ni pakpaka mo kada Adelfa ken tatang. Maipapaniti pa nakawit ko. Magigtot tantulangin. Sapay la kumata nagbigdotak iti atap ko. Nga da ilimlimad ni Adelfa. Kat adam mo ni tatang. Anya ti aramitak inton mapanagnakak dayta. Mat ka pa ilang nga umtang ni tatang. Ta syempre, tsak kayat ama pasakitan tirik nana. Ay, mayat tipudot na ti kape. Adelfa apok. Saan ka di ngay mahawag ni Victoria di rabe? Hindi nagita ako. Ayak na puta na nakaturog ak batang. Nabanog kayong samat ngamin, amang. Ay, no nakaturog ak pa iti balay ko. Iti ba't nagiti mo yung kalpasan na nakapangaldawak. Ay na. Naililiak nga man iti kinapareer na ijay. Wow, nagmayat ka ti maturog ijay, amang. Idiawan pa'y trabaho, kalpasan ang nakaturpusak. Inaldawak ijay. Ay nga ma, ay
Endon makiasawa ka. Mga nognad kayon to ni kabisira iti asawam. Ala, apay nga asawa ti bagbagayo kanya. Ay, napo. Dahil tanto man na ti pagtungbalan na. Malaksid. Nagpintas ka. Ay, gama. Kirigat na. Mga numalo ko'y nakantumot lang ni mamang mo. Oh. Nalpasa ko na nangan amang. At naglidayak iti day tangay bagayo kanya. Ay sus, saan ka ngaglid-liday kunakmat? Madadal na pintas mo. Ada ka di arami namin tol Sabado, Adelfa. Awis ka. Kasapulang mo, yagaliwaksay. Ibagak nga tati pa nang pabain kanyak ni Lisbeth. Adelfa? Nakapagkariyak ngamin ka ni amang, sir. Tunggal Sabado akadwak ijay farm. Mapitlay. Nila ang amang mo, ti madakdakamat mo. Pasensya kan, no, makipiyangak. Iti may papaniti pamilya. Nabayagan anatay ti amak, sir. Kuna ni mamang disgrasya da kano iti babae na. Akit ni mamang mo? Ada ijay balasiw taaw. Ni amang ti ad-adda ka dandanak. Amangan, no, nasair ko tiriknam. Pasensya ka na kuman. No, saan ka na makasurot? Mawata. Amangan no kan-kanunungam ti amom si Kabenchi. Saan mo nga iramraman ni Honesto? Duwata laeng ti agsarsarita. Maawatam? Urayim pa'y laeng agpungtutak? Sige man laengan. Talkan matlaunay ngamin ni Amir tay chay a Benji. Di, kanunungan na nga rod. Talaga ang masikuranak. Diyak amo, no anya at talaga ti aramidan ni Amir. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.